Nasaksihan na natin sa huling kabanata ang pakikipagbakbakan ni Touka laban sa mga halimaw. Nagawa nga niyang patayin ang lahat ng ito, dahilan kaya mas lalo ngang tumaas ang kanyang level at mas lalo pang naging malakas. At dito na nga magsisimula ang chapter natin for today. Nagsimula nga ang chapter na ito sa lugar kung saan nakapwesto ang ating mga bida. Nasa loob nga ng kagubatan sina Touka habang paalis na nga ng pwesto sina Eve Speed. Sa kabilang bahagi naman ay ang grupo ng mga tao at makakasalubong nga nila ang iba pang mga halimaw. At habang mapayapa nga silang nag-uusap at naglalakad, ay bigla na lang nagbago ang ihip ng hangin sa kanilang paligid. Nang biglang lumabas na nga lang ang napakadaming mga halimaw at direktang papunta nga sa kanilang lahat. Sa sobrang dami nga nito ay nataranta nga sila at nakaramdam ng sobrang takot. Wika nga ni Ayaka na tumakbo na nga daw ang lahat at si Susan daw ang magtuturo ng direksyon kung saan sila tatakbo. Then para madelay na ang paghabol ng mga halimaw ay siya na nga mismo ang sumugod sa isa sa mga ito. Pinakita nga niya ang kanyang taglay na lakas at abilidad upang protektahan ang kanyang mga kasamahan at patayin ang mga halimaw na sobrang lakas gamit lamang ang kanyang sandata. Matapos na niyang patayin ang mga halimaw, ay wika nga niya na sana ay ligtas na nakatakas daw ang iba pa nilang mga kasamahan. Nakita nga niya ang dalawang babae na nakatayo, kaya naman tinanong nga niya agad kung nasaktan daw ba ang mga ito. Ngunit bigla na nga lang siyang nagulat dahil sa kanyang mga nasaksihan at wika pa nga nito na hindi daw ito pwedeng mangyari. Dahil dalawa nga sa kanilang mga kasamahan ay tuluyan na ngang namatay sa mga kamay ng mga halimaw. Ang isa ay wala ng ulo at ang isa naman ay duguan ng nakahiga. Matapos na nito ay agad niyang tinawag ni Ayaka si Yasu at tanong nga nito na bakit hindi daw nagawang makatakas ni Hiroka at Sakuma, which is ang mga namatay. Then napalunok na nga lang si Yasu at sagot nga nito na siguro ay hindi na daw nakatakas ang dalawang namatay. May napansin nga bigla si Ayaka sa mga ikinikilos ni Yasu. Kaya naman sigaw nga niya na bakit hindi daw alam ni Yasu kung bakit namatay ang dalawa. Hindi daw ba't kasamahan daw ito ni Yasu sa mismong grupo nito? Bakit hindi daw nagawang protektahan ni Yasu ang lahat? Dapat pinotektahan daw ni Yasu ang mga kasamahan nito dahil tanging sila lang daw ang may kakayahang protektahan ng lahat. Nagalit nga bigla si Yasu at sinigawan na niya ng napakalakas si Ayaka. Sigaw nga nito na pwede daw bang manahimik muna si Ayaka. Dagdag pa nga niya na ito daw talaga ang tunay na ugali ni Ayaka, ang maliitin ang kakayahan ng iba. Hindi daw ba napapansin ni Ayaka na minamaliit niya ang kakayahan ng ibang tao? Nagulat naman si Ayaka sa mga sinabi ni Yasu sa kanya. Kaya naman tanong nga niya na ano daw ba ang mga sinasabi ni Yasu sa kanya. Sagot niya ni Yasu na hindi daw napapansin ni Ayaka na minamaliit na nito mismo ang ibang tao at sa pinakasarkastikong paraan pa. Hindi nga makasagot si Ayaka at tila hindi siya makapaniwala sa mga sinasabi ni Yasu sa kanya. Kasabay na nito ay bigla ngang may dumating sa eksena at sinabihan niya nito na mga talunan daw silang lahat. At ang dumating niya sa eksena ay walang iba kung hindi ang isa sa mga S-class karakter na si Kirihara. Tanong nga ni Kirihara na alam daw ba ni Yasu ang patungkol sa vessel. Kung wala daw vessel si Yasu ng pagiging hari, ay mauwi lang daw si Yasu sa panandaliang tabumpay. Hindi naman alam ni Yasu ang mga sinasabi ni Kirihara sa kanya. Dagdag na ni Kirihara na kahit na magtagumpay pa daw si Yasu, ay hindi pa din daw malalasap ni Yasu ang pagkapanalo dahil maliit lang daw ito. At sa paningin daw ng mga malalaki at malalakas na tao, ay parang isang mahinang nilalang lang daw si Yasu. Then nais niya sanang magsalita ni Yasu, ngunit bigla nga siyang tinutukan ni Kirihara ng mahabang espada. Wika nga nito na sana ay ma-realize daw ni Yasu ang sarili nitong size. Natatawa naman si Oyamada at wika nga nito na nakakatawa daw talaga ang ugali ni Yasu. Masyado daw itong natatakot sa mga sinabi ni Kirihara sa kanya. At sana ay maging aware din daw si Yasu dahil maganda lang daw na magkaroon ng malakas na kapangyarihan kapag maganda din daw ang magiging vessel nito. Dagdag nga ni Kirihara na mukhang mali daw ang iniisip ni Yasu dahil isa lang daw itong herang. Nagalit nga si Yasu dahil bigla siyang minaliit ni Kirihara, kaya naman agad niyang minura si Kirihara at naglabas na ito ng malakas na enerhiya. Sigaw man ni Yasu, Levitin. Isa sa kanyang mga skills na kayang tumunaw ng mga halimaw. Mabilis nang nagalit si Kirihara at wika nga nito na mas lalo lang daw pinapakita ni Yasu kung paano maging isang loser. Mabilis nang itinuro ni Yasu si Ayaka at wika nga nito na nagkakamali daw si Kirihara dahil hindi daw siya ang loser dito. Nagtaka naman si Ayaka na kung bakit siya daw ang itinuturo ni Yasu. Dagdag pa nga nito na si Ayaka daw ang pruweba ng pagiging isang loser. Kahit na isang S-class hero na daw ito, ay hindi pa din daw natututo si Ayaka ng kahit na anumang mga unique skills. Mas mabuti pa nga daw si Asagi na kahit isang B-class lamang ay natuto na daw agad ng unique skill na mas higit pa sa ibang skill ni Oyamada. At sa madaling salita daw, ang pagiging rank A daw niya bilang isang mandirigma ay tila parang isang baliwala lamang. Dagdag pa nga ni Yasu na nagkakamali daw ang mga S-class kung iniisip daw nilang lahat na nakakalamang sila sa lahat. Kaya naman after nga nito, ay naglabas palalo si Yasu ng kapangyarihan at tanong nga niya na sino daw ba sa kanila ni Kirihara ang karapat dapat na maging isang hari. Ipapakita daw niya sa susunod sa mga S-class na nagkakamali ang mga ito. Agad nang nagalit si Shogo at balak na sana niyang sugurin si Yasu, ngunit pinigilan niya siya ni Kirihara. Then wika nga nito na inaamin daw niya na ilan sa mga member nila ay hinihila ang mga S-class. At kapag nagpatuloy daw ang ganito, ay magiging isang malaking problema daw ito para sa mga katulad nilang S-class at sa buong grupo. Kaya naman, pinagsabihan niya ni Kirihara si Ayaka na ito na daw ang oras upang alamin ni Ayaka ang posisyon niya bilang S-class. Inisip niya ni Ayaka na ginagawa naman daw niya ang kanyang makakaya, ngunit hindi pa daw siya ganun kalakas tulad ng iba. Wika naman ni Kirihara na kapag may lumabas pa daw na katulad ni Yasu sa kanilang grupo, ay ipapakita niya daw kay Yasu ang tunay na vessel ng isang pagiging hari. Ipapakita daw niya sa mas madaling paraan at madaling intindihin kahit na ang mga walang utak katulad daw ni Yasu. Lumipat na nga ang eksena sa paghingi ng tawad ng mga kasamahan ni Ayaka. Wika nga nila na pasensya na daw dahil hindi daw sila nakatulong kanina. Sagot naman ni Ayaka na wag na daw mag-alala ang lahat. Sapat na nga daw ang isipin ng iba na tumulong sa kanya. Wika naman ni Asagi na mukhang wala daw sa mood sina Kirihara at Yasu. Mukhang imposible daw na maging magkaibigan ang dalawa tulad ng kanyang inaasahan. Lumapit niya si Ayaka kay Asagi at tanong nga nito na nasaan na daw ba si Popo at si Kashima. Sagot naman ni Asagi na ginamit daw nila si Popo bilang pain upang makatakas daw sila. Ikinagulat na ito ni Ayaka dahil ipinahamak nila ang isang kasamahan para lamang makatakas. Sigaw nga ng tatlo na takot lang daw sila kanina sa mga halimaw kaya nila nagawang ipahamak si Popo. Palibhasa isinilang daw si Ayaka na isang maharlika, hindi daw nito maiintindihan ang nararamdaman nilang mga mahihina. Nalungkot na si Ayaka sa kanyang mga narinig. Tinawag na niya si Asagi at hanapin daw nila si Nakashima. Sagot naman ni Asagi na good luck na lang daw kay Ayaka. Tugon naman ni Ayaka na hindi daw ba't kagrupo ni Asagi, si Nakashima, bakit papabayaan na lang daw nila ito. Sagot naman ni Asagi na mahirap man daw ito para sa kanila, ngunit mas lalo lang daw silang mapapahamak. Kaya naman, ipapaubayan na lang daw nila sa Four Revered Saints or Sanyantan ang paghahanap sa mga nawawala. Since mas malalakas daw ang mga ito kesa sa kanila. Nagalit niya si Ayaka at siya na lang daw mag-isa ang maghahanap sa mga nawawala pa nilang mga kasamahan. Ngunit bigla nga siyang pinigilan dito ng Four Revered Saints dahil ang mga Four Revered Saints na lang daw ang maghahanap sa mga nawawala. May kakaiba daw na nangyayari ngayon sa Golden Demon Zone, kaya naman tatapusin na lang daw muna nila ang kanilang expedition ngayon araw. Mas malakas na daw sila sa mga tao, kaya kumalma na lang daw muna si Ayaka at mas magpalakas pa. After na nito, ay tinignan niya ni Ayaka ang kanyang status at level 143 na nga siya. Mahina man daw siya ngayon, ngunit ipinapangako daw niya na magiging mas malakas pa daw siya kaysa sa lahat. After na nito, ay lumipat niya ang eksena kay Kashima kung saan naliligaw pa nga din ito sa loob ng gubat. Habang naglalakad niya siya, ay bigla nga niyang naalala ang nangyari kay Mimori Touka. Wala daw siyang nagawa noong time na inihulog daw si Mimori sa abandoned ruins at labis daw niya itong pinagsisisihan. Hanggang sa bigla nga siyang may narinig na kaluskos sa kanyang paligid. Napabagsak nga siya sa mga lupa kasabay ng pagkagulat na niya sa kanyang mga nakita. Dahil nagkaharap nga sila bigla ni Eve Speed. Tanong nga ni Eve Speed na bakit may isang tao daw sa lugar na ito. Ngayong may magpoprotekta na kay Kashima, ano kaya ang magiging kilos ng mga kasamahan nito? Masasaksihan niya natin ang matinding bakbakan na magaganap sa pagitan ni Eve Speed laban sa mga tao. At yan ang dapat na abangan natin sa umaatikabong aksyon sa susunod na kabanata.